Arestado ang isang 46 anyos na tricycle driver matapos mahulihan ng baril at hinihinalang shabu sa Barangay Tambak, Malasiki, Pangasinan. Ang sospek ay kinilalang si alias Budoy, tubong Alaminos, Pangasinan at naninirahan sa isang apartment sa Barangay Tambak. Ayon sa pulisya, habang nagpapatrolya ang mga kapulisan sa nasabing lugar, napansin nila ang sospek sa tabi ng kalsada na may kahina-hinalang kilos. Nang lapitan, agad na tumakbo ang sospek at nahulog mula sa kanyang bewang ang isang kalibre 38 baril na may 3 bala. Agad itong hinabol ng mga kapulisan sa kanyang tinutuluyan. Pumasok sa apartment na tinutuluyan niya. Hindi niya binuksan, forcibly open na yung mga pulis natin. At yun nga, naaktuhan siya sa CR, nagpa-flash siya ng mga pieces of evidence. Nung pumasok yung mga pulis natin doon, basa yung shabu. Kaya malaking posibilidad talaga na mas malaki pa yung mga hawak niya. Yun nga, para wala sigurong ebidensya, plinas na lang. Nakarecover ang pulisya ng isang pakete ng hinihinalang shabu na may timbang na 30 gramo na nagkakahalaga ng mahigit 200,000 piso. Nasabat din mula sa sospek ang mga bala mula sa iba't ibang baril na walang kaukulang dokumento. Napag-alaman din ng pulisya na ang nahuling sospek ay may nakabinbinding warrant of arrest sa kasong homicide. Binirify natin sa system at yun nga, mayroon pa siyang existing na warrant of arrest. Homicide. Kasi taga-Alaminos ito. Pinasinungalingan naman ito ng sospek. Hindi po sa akin yun, sir, dahil hindi ko po parang yun, sir. Tumuloy lang ako doon, sir, katuloy ko lang ng 3 araw, ay, balik, mag-isang linggo lang po. Nandun po ako sa kwarto eh. Tapos nung paglabas ko na lang po, sabi nila mayroon naman ng mga drugs ko, sir. Pero yung gumagamit po ba kayo ng droga, sir? Hindi po, sir. Yung drug test ko po, so, sir, negative, sir. Hindi ko po alam na mayroon palang kalakaran na gano'n dito. Mahaharap ang sospek sa reklamong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at RA 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at sa umiiral na COMELEC gun ban. Kung may kainahinala o mga bagong tao sa inyong mga barangay, isabihin natin sa mga barangay officials at i-report nila sa atin. Binibisita din natin yung mga barangay captains dito sa bayan ng Malasiki na pag may mga reported sila doon sa barangay nila, huwag silang magtubiling lumapit sa ating kapulisan. At gusto natin na maging mapayapa at peace and order dito sa bayan ng Malasiki. Lester Narag, Balitang, Solid North.